mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi natuloy ang kasal namin sa simbahan dahil sa pamilya ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Candy. At ito ang aking secret file. May fiancé ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Warren. Noong nagsisimula pa lang kaming magplano ng kasal, isang bagay lang talaga ang pangarap namin. Ang maikasal sa simbahan. Naghanap kami ng mga supplier, pumili ng petsa, at tuwang-tuwa kami nang malamang available ang simbahang gusto namin. Excited naming ibinalita ang plano sa kanya-kanya naming pamilya. Pero habang papalapit ang araw ng kasal, ay pakiramdam ko unti-unting nawawala sa amin ang karapatang magdesisyon para sa sarili naming kasal. Sa halip na suporta, mas maraming gustong makialam. Ang nanay ko, gusto si Warren ang sumagot ng halos lahat ng gastusin sa kasal. Dagdag pa rito, sabi ni nanay, sa kanya ko muna ibigay ang 2 buwang sahod ko bago ako mag-asawa. Ang dahilan niya, malaki raw ang utang na loob naming magkakapatid dahil pinaghirapan nila kaming pag-aralin ni tatay. Paano na lang daw siya kapag nag-asawa na ako? At hindi lang yun. Nang malaman pa ni nanay na Lunes ang napili naming petsa, agad siyang tumutol. Dapat daw, weekend ang araw ng kasal para makadalo ang mga kamag-anak at mga kaibigan niyang manggagaling pa ng probinsya. Ang isa ko namang tita, hindi pa man kami itinatanong, siya na mismo ang nagpresentang maging ninang. Paulit-ulit niya akong tinatanong tungkol sa motive ng kasal dahil bibili na raw siya ng gown sa Divisoria. Marami raw murang gown doon. DJ Rocky at DJ Jello, sa totoo lang, wala. Wala sa mga tita ko ang gusto kong gawing ninang. Pakiramdam ko kasi, imbes na suportahan kami, mas inuuna nilang sulsulan ang nanay ko. Habang ang kapatid ko namang nagtatrabaho sa Singapore, ay tahimik lang. Alam ko na naiintindihan niya ako dahil isa rin siya
sa mga umalis ng bansa para makalayo sa ugali ng ilan naming kamag-anak. Ako naman, tahimik lang. At laging naglalabas ng sama ng loob sa kapatid kong nasa Singapore. At habang tumatagal ang paghahanda namin, mas lalo akong napapagod. Pakiramdam ko, hindi na ito kasal namin. Parang reunion na ito ng pamilya ko. Parang event ng nanay ko. Kaya isang araw kinausap ko si Warren. Sabi ko, hindi ko na kayang ituloy ang isang kasal na hindi na namin kontrolado. Nag-usap kami ng masinsinan. At dito ay nakabuo kami ng pinakamahalagang desisyon sa buhay namin. Nag-imbita kami ng mga kapamilya namin para sa isang family gathering. Meet the family kung tawagin. Nandoon ang mga magulang ko, ang kapatid kong umuwi mula Singapore. Kasama pa ang dalawa kong tita na kapatid ng nanay ko. Sa side naman ni Warren, naroon ang mga magulang niya. Kasama ang mga kapatid niyang umuwi pa galing Canada. DJ Rocky at DJ Jello, akala ng lahat, pag-uusapan na namin ang nalalapit naming church wedding. Pero pagharap naming dalawa ni Warren sa kanila, nagsalita na kami. Hindi na matutuloy ang kasal sa simbahan. Yung kaninang maingay na salo-salo, biglang nabalot ng katahimikan. Kitang-kita ko ang reaksyon ng nanay ko. Napakunot ang kanyang noo. Nanlaki ang mga mata ng mga tita ko. At para bang ang lahat ay mangyak-ngiyak dahil sa nabanggit namin. Hindi sila makapaniwala na yun ang maririnig nila mula sa amin. Hindi na matutuloy ang church wedding namin. Wala nang magaganap na church wedding. Dahil ang totoo, kasal na kami. Tahimik naming inayos ang lahat ng requirements sa munisipyo. Walang nakakaalam sa mga kamag-anak namin. At bago pa man namin ipinatawag at inimbitahan ang mga kapamilya namin at mga kaanak namin sa family gathering or meet the families, ay legal na kaming mag-asawa. Pagkasabi namin ang katotohanan ay parang tumigil ang oras. Napailing ang mga tita ko. Ang nanay ko naman halos hindi makapagsalita dahil sa pagkagulat. Hindi sila makapaniwala sa narinig nila.
At ramdam ko na may mga pag-aalinlangan sila. Samantalang ang pamilya ni Warren, isa-isang tumayo. Niyakap kami at buong puso kaming binati. Magkaibang-magkaiba ang naging reaksyon ng kanya-kanya naming pamilya. Ang inaasahan ng lahat na engrandeng church wedding ay nauwi sa isang secret civil wedding. Imbes na 150 ang bilang ng taong bibisita, na halos kalahati ay mga kamag-anak at mga kaibigang gustong imbitahan ng nanay ko. 4 na witness lang ang kasama namin sa mismong kasal. Mga tunay naming kaibigan ni Warren. Walang engrandeng styling, walang magarbong catering, walang program, walang motive, walang wedding dress na mamahalin, walang barong o suit na ipinatahi. Basta kami lang ni Warren. Kami lang ni Warren. Yun ang mahalaga. Mahalaga sa amin ang desisyon namin yun. Ang unahin ang katahimikan para makapagsimula kami ng bago naming pamilya. Kaysa pahalagahan ang ingay ng opinyon ng iba. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi doon natapos ang lahat. Pagka-uwi namin sa bahay, at kami na lang ng pamilya ko ang magkakaharap, doon na bumuhos ang galit ng nanay ko. Sinabi niya na ipinahiya ko raw siya dahil nakapag-imbita na siya ng mga amiga at mga kamag-anak namin. Tinawag pa nga niyang walang modo ang asawa ko. At sinabi niya pang nagoyo lang daw ako. Paulit-ulit niya pang sinabing nagyayabang na raw ako dahil aangat na ang buhay ko. At kung hindi raw dahil sa kanila ni tatay, wala raw ako sa kinalalagyan ko ngayon. Tahimik lang akong nakikinig sa ibinabatong galit at masasakit na salita ng nanay ko. Hindi dahil sang-ayon ako, kundi dahil alam kong kahit anong sabihin ko, hindi niya yun maiintindihan. Masakit para sa akin na marinig lahat ng yun. Ayoko namang ikumpara ang pamilya ko sa pamilya ni Warren, pero ang pamilya ni Warren ang unang nagpakita sa akin ng pagtanggap. Pagtanggap ng walang halong kondisyon na matagal ko nang hinihintay. Masaya lang sila dahil masaya kami. At kung ano man yung naging desisyon namin, nire-respeto nila yun. Sa ngayon ay nakabukod na kami ni Warren. Maayos ang pagsasama namin at masayang masaya ako sa piling niya. Kaya lang, ilang buwan na ang lumilipas. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako kinikibo ng nanay ko. Sa kabilang banda naman, nagkakausap kami ng tatay ko.
At sinusubukan niyang kausapin si nanay. Pero sarado pa raw ang isip nito. DJ Rocky at DJ Jello, mabigat lang ito sa puso ko. Dahil ngayon, buntis ako. At pangarap ko na lumaki ang anak namin ni Warren na may maayos na relasyon sa magkabilang panig ng pamilya. Napapaisip ako ngayon. Tama ba na ako ang unang lumapit at makipag-ayos? Kahit pakiramdam ko ang kasalanan ko lang naman ay ang piliin ang kapayapaan ng pamilyang binubuo namin. O minsan ba dapat munang tanggapin na kailangan ng panahon para maghilom ang mga sugat? Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Candy. At ito ang aking secret file.